Magandang umaga netizens, nakapagtala po ng mahinang Phreatomagmatic eruption ang Taal Volcano ngayong umaga, ayon po yan sa pinakahuling datos ng PHIVOLCS. Nakapagtala rin po ng 55 volcanic earthquakes at mahinang background tremors at 7,560 tonelada po ng SO2. Sa ngayon ay kasalukuyan pa rin pong nakataas alert level 3 ang Bulkang Taal. Pinapayuhan po ang mga residente malapit po sa Taal na maging mapagmatsyag at maging maingat at maging handa anumang oras.